mama Chinees letters. It is the Chinese na cemetery. Hello guys! Lakad na naman, maglalakad kami, papunta kami sa Spelltown Playground. Welcome to my channel, Aaron's channel. Ito na yung partner ko sa ng basura. Yan. Medyo maganda ang panahon ngayon guys. Sarap maglakad. Nee, ik ben lopen achter je. Ya. Good so, maglabay ka muna. Maglabay sa ako sa basura. Patong sa nato. Tingnan natin kung ilang minuto ako nagka maglakad. Ilang minuto akong maglalakad. Kumusta na kayo guys? Ito, balik na kami sa hiking. Kasi ayan yan, hangin. Lupan sa kanyang. Tara akong kauban sa likod guys. Nagpauli. Hindi ka naglabay basura. Gahapon wala may makalak hiking kay one manggod oy. So one may wala may makalak. One magpiti na akong lupan. Jacket. Samok kaayo. Sarap maglakad araw-araw. Kaya lang pag minsan pag nasa loob ka pa lang ng bahay, parang nakakatamad. Pero pag nasa labas ka na, masarap. Masarap siya. Good for health. Say hi. Hi, Ra. Hello. Hello. Sarap-sarap lang feeling pag maglakad tayo. Pag maglakad ako, lagi akong nag-ano guys,
Nag-verb. Verb. Nagdidighay. Dighay. Ganun. Kaya, yun. Video, okay. Okay na. Walay, hindi nagpakita ang haring araw ngayong araw na ito. Hapon na diri karon guys, mga alas 2 na. Naglakad kami. Tingnan mo saan kami dadalhin, sa aming mga paa. Magandang ilan. Dito lang kami sa malapit sa bahay namin guys. Nagkita niyo yung mga maraming puno ng mga kahoy. Ano yan dyan sa likod guys? Cemetery. Yan, cemetery. Tagal namin nag-antay sa stoplight. Ayan na. Ito yung nakita niyo dyan guys. Yan. Yan ang lalagyan ng mga drop. Here they come, drop. They're so... Yan. Yan ang lalagyan ng pili ka lang ng higaan mo. Pag sinunog na yung katawan. Dyan. Yan na siya dyan. Yan. Ya aba. Ya napita oh. Diyan banda entrance. May mga nagtitinda ng mga bulaklak para may mga taong bumibisita sa kailang pamilya dyan sa sementeryo. Bibili sila dyan ng bulak of flowers. Iikutin namin yan. Malaki tong na cemetery na to. Pero karamihan sa yung ibang mga tao dito yung mga new generation. Na sila, gusto na nila yung cremate. I-cremate sila. Para nakakatipid. Cremate sila. Ibang klase sila mag-cremate dito guys kasi iba sa atin ilalagay sa parang pot yung abo ng tao. Dito kasi tinatapon nila guys. Pinapakain nila sa isda sa tubig. Isda. Matabang na tubig doon. Depende sa namatay. Kasi yung iba gusto nila doon banda ipatapon yung nila ash, yung abo nila doon nila ipapatapon sa tubig ay mga isda ganun. Kaya yung asawa ko ayaw niyang kainin ko yung isda sa tubig. Yung sa matabang na yung
matabang na isda, yung parang tawag din carper, ganun. Yung tilapia, mga ganyan. Ayaw niya. Gusto niya yung kakainin namin yung galing sa dagat na isda. Dito lang kami banda sa malapit sa bahay. Nag-iikot-ikot lang kami dito banda. Para lang maka-exercise, ganun. Ganito yung mga bahay pag guys, tirahan ng mga tao na malapit lang sa syudad. Malapit sa city, ganun. Pero nadasaan ka na village baga, hindi na ganito yung mga bahay. Malalaking bahay na yun. No. Iba. So, playground sa likod ko, guys. Kalapati. Wala kami pagkain. Sorry. That air, sir. Stinky. Sa lain nga kuan guys, farm. Dili ni sa lain nga lugar sa iba yung pinupuntahan ng bang straight pala. What is that? Yo. Wala aming dayon dito sa kuan guys, sa mga hayop kay baho kayo, wala pa nakalimit. Bang tae. Sorry. Baho talaga siya. Hindi kaya. Kaya hanggang dito, maamoy pa rin eh. Sino mo yan dyan? Ay. Diyan ang banda. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Baho talaga. Ayan ang farm mo. Baho. Nasa kabilang street kami. Guys, habang naglalakad tayo, para maramdaman naman ako sasabihin. Shout out ko sa lahat ng nanonood ngayon sa aking vlog. Thank you so much sa lahat ng nanonood, sa lahat ng subscribe. Shout out to all legit support. Thank you. Thank you so much. We zijn aangeleefd, want ik wou foto maken. Okay. Sarap maglakad guys. Sarap. Hindi siya malamig ngayon guys, hindi malamig. Sarap talaga. Hindi na tumutusok sa kabutuhan mo yung lamig. Nervous. Anong naidagang kahoy. Sa cemetery
Sud ka rin ha, na kay ID. Diri dapit. Tapos, ano, ito yung, yeah, cemetery din dito banda. Sa mama sinage lekker. It is the Chinese na cemetery. Yeah. Nee, 100 jaar geleden. Yeah. Nee, And there's a house, what is that? Usa man nga balay. It is the house from the cremate thing. voor de begrafenis. Yeah, begrafenis. Ito yung bahay na ganito guys. Doon pasok yung mag-cremate. I-cremate yung katawan mo. Yan. Yan muna ilagay siya. Tapos, ayan naman yung gate. Diyan. Diyan muna. Ilagay yung katawan na i-ready na pag-cremate. Mensen werken daar Ja. daar werken. Malaki to eh. Ayan o, nandiyan pa doon. Bali, tatlong ano. Ayan o. Diyan banda. Yung bahay. Pumasok ko kasi nasa sementeryo. Dumaan kami sa sementeryo eh. So guys, yun na ang ating vlog for today. Thank you for watching. Please don't forget to like and share and subscribe. And don't forget to click the notification. Click all para ma-notify nyo ang next video ko. Maraming salamat po. Thank you. Si Byra. Si Bye. Bye bye. Bye bye.